Dali mga kaspero, midnight snapper. Ang laki oh. Dali mga kaspero, midnight snapper. Ang laki oh. Maala.
Bakit ang baslay? Bakit ang baslay? Lumbong sa baras. Ha? Lumumbong sa baras. Baho dagli mong bato ito dati. Med gani bumara. Ha? Med gani bumara sa nangwata ng kakato sa bato kung dala. Sawon. Dala nakaagid. Siya buyan mo ay. Buyan mo. Tanigi, tanigi.